Dagula na! Parang masaya! Morning! Magburautan din para sagad na! Kasama nyo sa pag-unat Mumog Hilamos, ang Angkol, Morning call! Dagul, at si Tita Morning, Tits! Tanya sa Feel Good Morning! Cool? Ayaw cool. Bata pa ko cool. Dear Call and Tits. Ako po si Luz Viminda. Pero Luz na lang po from Cabuyao, Laguna. Isa po akong tindera sa palengke. May 2 anak. At asawa ko po si Kadong. Dating tambay, magnanakaw. Basta gulero ang asawa ko. Pero sabi niya magbabago na po siya. Kaya binigyan ko ng pagkakataon. At ganito po ang aking kwento. Oh, mga anak, kumain na kayo ha. Masarap yan. Adobo, ako nagluto niyan. Ma! Pang sarap naman po nito na pa-fried chicken. Ang bango-bango ng adobo mo, Papa. Hoy, fried chicken to. Sabi ko, Anak, fried chicken at saka adobo yan. Oh. Hala, Dalawang manok kasi Papa, yan eh. may tanong ako. Oh, ano yun? Mayaman na po ba tayo? Kasi nakakadalawa na menu na po tayo sa isang araw. Hindi pa naman anak, pero papunta na tayo doon. Magiging mayaman Talaga tayo. po, makakabili ka na ng NMAX, motor ng babaero. Ayoko niyan anak, kasi kaloy ng tatay niyo, kaya X-Max ako. Hala, Pero may tatargetin. Mag-iipon muna ako. Opo, Papa. Ang sarap po Ma! ng chicken. Ma! Oh, Halika andyan na, kain na. Eto, teka lang. Sinilong ko lang yung sampay kasi medyo paulan na eh. Ang dilim eh. Oh. Grabe. Adobo. Ang- Tapos fried chicken, mga bata, fried chicken. Pa, Ma. di ba sabi mo na tayong budget? Bakit may manok tayo? Dumiskarte ako kasi ako padre di pamilya, di ba? Oh. Papa, sinasabi ko sa'yo. Ma, baka iniisip mo na nagnakaw na naman ako. Hindi ako ganun. Wala Ma. pa akong sinasabi. Hindi, inunahan na kita kasi papunta rin yung usapan dun. Hindi. May mga bata, ano ka ba? Papa, ilang taon na tayo, mag-iisang dekada na tayo magkasama. Alam ko kung ang pagkain natin ay ninakaw at Ma. ang pagkain natin ay binili Ma. mo. Ma, Papa, tumingin ka sa mata ko. oh. Sige, ano yun? Saan galing itong manok na to? Kain ka na. Sarap, Ang di ba? bastos mo naman! Masarap, di ba? Ako Saan nagluto galing niyan. to? Yung mga Wala bata, nga akong natututo kumain ng mga nakaw na... Ang sarap talaga ng ninakaw na manok. Uy! Bata marinig ka na hindi ako ganyan. Papa, may tanong ako. Oh, ano yun, Mas anak? masarap po yung manok na kinulimbat pala. Siyempre, anak. Uy! Hindi! Papa kasi... Tingnan mo yung mga Ang bata. sarap. Kasi, Luz! kasi po, siguro yung feeds po ng manok ng kapitbahay masarap kaya masarap po tong chicken. Papa, salamat sa pagnanakaw mo ng manok ha. Anak, huwag kang magsalita naman. Luz, tingnan mo yung mga anak natin. Ikaw kasi. Sino may kasalanan? Papa, tamo yung mga anak natin mulat. Parang normal lang sa kanila. Papa, sandali, parang may nahalo dito sa yung adobo, Papa. Ang tigat. Ano yan, Kuya Hala, may Jojo? plaka. Ito yung ginamit mo, Papa. Pinausukan mo yung manok. Papa, pero, teka lang, hilain ko ha. Papa, ang haba ng plastic labo. Manok Tagalog. Papa, manok Tagalog.
Tao po! Tao po! Sandali. Ako muna ha. Diyan lang. Kain lang kayo. Kain lang kayo. Kain lang kayo. po yan. Kain lang kayo dyan. Mama, kain na tayo. Okay lang yan. Uy, parang Kiko. Ikaw pala yan. Pare. Alam mo pare, Oh. meron sana akong sasabihin sa'yo eh. Bay, nandito kami ni Parang Kiko, bay, kay nawalan kami ng manok, bay. Oo nga pare, kaya ako pumunta rito kasi tatanong ko sana, baka nailuto mo yung manok ko. Pare naman. Wala naman tayong bastusan pare. Nasa pamamahay ko kayo tapos pagbibintangan nyo ako na kumuha ng mga manok nyo. Pare, hindi naman mawawala yung manok ko kasi nakatali lang naman yan pare. Ako, pare, nasa puno, pare. May mga sirang plaka sa ilalim, pare. Alam ko may mga... Kaya nga pare, Teka nang bibintang kayo. Ang payat-payat naman ng mga manok nyo. pare, Wala. pare hindi pa ako nagsasabong pare para mawala yung manok ko pare. Yun na nga eh. Ang problema sa inyo, nang bibintang kayo. Ang payat-payat nga ng mga manok nyo. Halos walang laman nga eh. Ang kinain nga ng anak ko, leeg na nga lang. Halos buto na nga lang eh. Pare, nakikita ko naman yung ginagawa mo noon. Alam naman natin yung ginagawa mo noon eh. Oh, pare, wala naman notorious na magnanakaw sa ating lugar. Ikaw lang yun, pare. Tama. Ano ba? Umalis na kayo. Kasi andito yung asawa ko. Pasin yan. Oh, mga kumpare mo, anong kailangan nila? Parang galit. Nag-away ba kayo? Eh, pinagbibintangan ako man na nawala na yung mga manok nila panabong. Eh, ako na naman daw. Oh, bakit? Wala ako, naamoy ko yung ulam nyo ah. Oh, Pare. amoy manok yan ah. Pare. Papa! Oh, anak. Papa! Ang sarap ng manok talaga, Papa, na ninakaw. Oh, tignan mo, ayan na. Hindi nagsisinungaling ang bata, pare ha. Hindi, Oh. anak. Papa, Hindi nagsisinungaling ha. Hindi, ito, pare, kumain na lang kayo, ha? Masarap yan. Marami to. Ngayon nga lang tayo nagmanok tapos may makikikain pa po dito. Wow. Papa, huwag natin ipapamigay yung Pare, fried Kiko. chicken. Oh, tikman mo tong adobo. Tikman mo. Sarap, di ba? Pare, sarap. Lasa manok ko. Ay, ito, ikaw, Bong. Tikman mo tong fried chicken. Bay, grabe, bay. Lasang plaka yung manok, bay. Grabe ka, bay. Umuwi na kayo. Wala talaga akong kinalaman dito. Sige na, bay. Umalis na kayo. Pambihira naman oh. Grabe ka talaga, bay. Hindi ka ba na nagbabago, bay? Oh. Ano? Pa, Wala nga mag-usap akong tayo. kinalaman. Mag-usap tayo. Huwag ka maingay. Huwag malakas yung boses mo kasi yung mga anak mo naririnig. Wala nga akong kinalaman, man. Maniwala ka naman sa akin. Nagbago na ako. Sinabi ko Iiwanan ka namin pag di ka nagbago. Sinabi ko na sa'yo, nagbago na nga ako. Kadong, kilala kita. Alam, Tigilan na nga natin to. pangako wala. Basta dumiskarte ako. Huwag ko sa'yo. Ano po yun? Uy, Manang Flor. Kadong. Sophia, ba't nandito kayo? Magandang umaga po pero hindi po masyadong maganda ang morning namin. Kasi, Kadong, nandito kami. Sabihin mo, Sofia. Kadong, kinuha mo ba yung tibak ko? Kasi Ano? nakasampay lang yun dun sa terrace ko. Tibak mo. No, dalawa Alam mo- yun. Red, white and red. Ano, sa Kadong? pula o sa puti. Ano, yung nawala yung tibak ko? Teka lang. Kung nawawalan kayo ng mga panty, bakit sa akin na naman kayo pumupunta? Maganda kasi Alam mo, Sophia, crush na crush ka nung Kiko, yung kapitbahay natin. Bakit ako? Sa'yo nang aamoy-amoy doon ng mga tibak mo, ha? Ba't ako? Kadong, huwag ka nang nandadamay ng ibang tao. Kadong, ibalik mo na pati yung Kadong. panty ko na sewn na may burda. Ninakaw mo. Kadong, Oh, Manang Flor, ano na naman yung ninakaw ilabas ko mo sa'yo? yung talyasi ko. Ano yun? Yung malaking kawali, yung kawa. Oo, ginagamit pa ni Manang Flor sa piyesta yun. Nakasabit lang yun doon sa may poso namin sa labas ng bahay.
Wala po akong kinalaman dyan, Manang Flor. Kahit yung kaldero nyo malaki, wala akong kinalaman dun. Kadong, paano mo nalamang may kaldero kung malaki? May nakita kasi ako dun nung dumaan ako. Ilabas Pero mo hindi na, po. kung hindi, tatawagin ko yung barangay. Wala po kayong ebidensya. Hindi nyo po ako pwedeng Andito isumbong. po ako, tanod po ako. Kadong nakarating sa aming tanggapan na... Kim, ikaw Kim, alam ko, Kim, tirator ka rin, Kim. Kadong. Kadong. Oh. Huwag mo namang tablahin to mga kapitbahay natin. Alam mo, pag nagka-problema dito sa barangay natin, yan ang matatakbuhan mo, yung mga kapitbahay natin. Huwag mo tirahin yung talyase at saka kawa at saka kalderong malaki ni Aling Flor. Oo nga. Binibigyan ka nung piyesta, binigyan ka ng ulam niyan. May 1 week supply ka ng menudo. Tapos ninakaw mo yung lutuan niya ng kawa. Wala kang ebidensya, Kim. Ang yabang mo. Manggas, kasama kasama ko si pa tayo kasama ko si Manggas. Kasama pa tayo dati, tumitira, tas ngayon, Nagbago na ako, natanod ka lang, ang yabang mo na. kapatid. Kadong, ayon sa aming pagsisiyasat sa kuha ng CCTV sa barangay, kitang-kita na bit-bit mo ang kawali at malaking kaldero ni Manang Flor at binigay mo kay Kiko Tanggero. Oh, nakita nyo naman pala, kapatid. binigay ko kay Kiko. Bakit sa akin kayo? Doon kayo Pero kay Kiko. ikaw ang accessory to the crime. Accessory to... Oh, ayan si Kiko. Kiko. Pare, sabihin mo, ikaw yung huling may hawak ng kaldero at kawali. Ako nga, pero binalik ko sa'yo. Ano ba? Sinungaling mo, pare. Sinungaling mo. Binalik ko sa'yo, pare. Ikaw, sabi mo, ibabalik ko sa'yo kasi babalik mo kay Aling Flor. Napakasinungaling nito, Aling Flor. Wala po akong inalaman dyan. Parang nahihilo ko. Gusto niyo po ng mouth to mouth? Kiko, i-mouth to mouth. I-mouth to mouth nyo ko dahil hindi ko kinakaya ang mga kaganapan dito. Pare, kaya mo na yan. Basta, Hindi ko kinakaya. Kadong, magbago ka na kung hindi. Naku. Dadali na kita sa munisipyo, hindi ka na kinakaya ng barangay natin. Magbago ka na. Kadong, wala nga akong inalaman doon sa pinagbibintang Magbago nila, yung mga ka na. panty nila, yung mga kaldero. Kadong. Pag may nawala ako agad, ano yan? alam mo pag lumabas ako ng bahay, usap-usapan tayo. Hindi ka ba nahihiya yung mga anak mo ayaw maging kalaro ng mga ibang bata dahil tinutokso sila na ang papa nila magnanakaw, Kadong? Hindi nga totoo yan, wala na nga. Bago ka na! Grabe ka naman, ikaw pa naman yung... Kaya pala tayo laging may ulam araw-araw. Ayaw mo nun? Kanino yung tibak doon sa drawer? Inukay ko yun para sa'yo. Ayaw. Ayoko lang okay. Gusto ko brand new. Uy, tapon mo na lang. Kadong. Ano ba? Wala nga akong ginawa. Grabe ka naman. Ikaw yung asawa ko. Ikaw yung hindi sumusuporta sa akin. Pag di ka nagbago, Kadong, aalis na kami ng mga bata. Iwanan ka namin. Uwi na lang kami ng Negros. Luz. Ayaw talaga umamin ng asawa kong si Kadong. Kahit alam ko naman na siya ang kumuha ng mga yon. Hanggang sa pinatawag na po siya ni Kap. Kadong, wag mo nang i-deny. Ha? Kap, hindi nga ako yung kumuha ng bike mo. Eh yan si Kim mo, tirador yun dati. Siya yung nandito sa barangay o kaya yung mga tanod mo. Bago na ako. Lagi mo akong sinasabit no? Para Gadong. At mo itong tanod ko. Dalawang bulatin na lang hindi nakapirma. Mamamatay na to. Oy, wag mo akong mahaba pa to. Lumalaban Oy, pa. kapitan. Kapitan ako dito. Oy, mo ako. Ha? Sorry, Kap, ikaw pala yan. Oo. Sorry. Kap, wala nga akong ginalaman dyan sa mountain bike mo. Kim, sabihin mo naman kay Kap, Kim, nasa bahay lang ako ng mga nangyari yung insidente na yun. Kap, siya po lahat yan. Kim, wala namang ganyan. Ano? Gusto ko kasi pre, magbago na tayo pre sa road to pagbabago 2023.
Oo nga, Kasi nabago na nga ako. sa last quarter, kaya pa nating umabol ng pagbabago. Tanong yun sa Tinora, wala si Ate Guy, wala akong kinalaman. Uy, talod! Oy, ikaw lang ang kilala rito. Walang ibang magtuturo sa'yo. Lahat kami tinuturo ikaw. Oh, tingnan mo ka dong, dinay mo pa. Kim, ano yung sa tingin mo, siya o siya? Kap, asan mountain bike mo? Yun na nga eh, nawala nga eh. Kasi, May sasa. Umayos ka. Sasabihin ka naman eh. Kasi? Hindi kaya. kasi, yung mountain bike na yun, nakita ko pa yun eh, nag-check-in eh. Excuse me, Japanese bike yung ginamit ko. Nag-check-in doon sa Sogo eh, sa malapit Hindi sa... yun ang ginamit ko. Hindi yun, Japanese bike ginamit Eh baka ko. hindi naman talaga ninakaw, Kap. Nagbibintang ka lang. Ha? Ako yung kapitan dito, tanod lang kayo dalawa. Pagumpungin ko kayong dalawa. Promise, wala nga ako. Wala kayong ebidensya, Kap. Hindi nga ako kumuha nun. Hindi ako! Nakakahiya po ang asawa ko. Buong barangay, siya ang pinagbibintangan. Halos araw-araw nasa barangay kami. Kaya po, gusto ko na siyang layasan kami ng mga anak ko. Ma, paniwala ka naman. Wala nga akong ninakaw. Hindi ko na kaya Kadong, hindi ko na kaya Kadong. Kawawa yung mga anak natin. Walang kinabukasan sa iyo, Kadong. Kadong, utang na loob. Mama, alis na ba talaga tayo? Eh, wala naman tayo ni papamasahe. Mama, wag natin iwan si Papa. Baka lalong magnakaw yan. Junjun, saan galing yung cellphone mo? Ba't may iPhone 14 Pro Max 256GB fully paid ka? Inunuan ako ni Papa ng diskarte. Uy, Junjun, di ako nagturo. Isoli mo yan. Isoli mo yan. Papa, may bago po akong Barbie. Kanino galing yan? Mahal po ito. Nakalagay po may price pa po. 200. Hoy! 2,400. Papa, kasi may dumaan po dito na hindi siya nakatingin sa bagong Barbie niya. Kaya kinuha ko po yung Barbie nung... Ma, nung wala nga akong kinalaman. Ma, pangako. Ma, aminin ko. Ma, aminin ko. Ang tinira ko yung manok nila, Kiko. At Ibong, pati yung kaldero, yung mga tibak, oo, ako kumuha. Pero yung bike, hindi ako yan. Maniwala ka. Kadong, wala ka ng lusot. Wala ka ng lusot. Kadong, Maniwala ka sa akin. Hindi. Huwag mo naman akong ganituhin. Mga anak ko, hindi akong iwan. Papa, ma, wag natin iwan si Papa, ma, kasi sayang yung discarding ituturo niya. Wala na ako ni pa Barbie. Tsaka wala na ni pa fried chicken. Mapangako, hindi ako. Pag ako gumawa niyan, iwan niyo ako. Talaga ako- ba? Totoo ba? Nagsasabi ka ba ng totoo? Opo, hindi ako yun, ma. Promise? Promise. Mamatay ka man? Oo, ma. Hindi ako, ma. Promise. Magaling